Okay, review tayo for your coming civil service exam. And now, number series po tuturo ko sa inyo dahil marami pong ganitong lumalabas. Okay, so let's solve these two problems. And when it comes to number series, always remember na mayroon at mayroon po yung pattern. Wag po kayong sasagot pag hindi niya pa po nakukuha yung pattern. At nung nakarang exam, ay marami pong ganitong lumalabas. At mga fractions daw po yung number series nila. So, tamang-tama po itong review natin. Number 1, 3 half, 1 half, negative 1 half, negative 3 half. Dito, mapapansin nyo na po agad na same lahat sila ng denominator. Okay, na 2. So, basically, ang sagot po natin, then, ay 2 ang denominator. So, eliminate na po natin yung A and B. So, nandito lang sa C, D, E yung sagot. At mag-focus lang po tayo sa numerator na 3, 1, negative 1, and negative 3. So, dito may 3, 1, negative 1, at negative 3. So, dito ang papasin ko, para nakuha tong 1, nagdidak lang ng 2. Okay, so dito, magdidak naman tayo ng 2 kung makuha natin yung negative 1. So, 1 minus 2, okay. Therefore, negative 1. So, tama po yung pattern natin. So, dito, itong negative 1, magdidak naman tayo ng 2. So, negative 1 minus the 2. So, tama. Nakuha po natin yung negative 3. So, tama po yung pattern natin. So, negative 3. Okay, ilagay natin dito. Minus 2 is equal to negative 5. Okay, magiging negative 5 over 2. I-copy lang po natin kasi same lahat dito ng denominator na 2. Therefore, the answer is letter C, negative 5 half. Okay, number 2 naman tayo. Dito, binigyan po nila ng twist dahil nasa gitna po yung hinahanap. Meron tayong 3/8, 3/4, 3, and 6. So, ano po yung technique dyan? Mag-focus po kayo dito sa 3/8 and 3/4 or dito sa 3 at 6 kung paano naging 6 yan at paano naging 3/4 yan. Okay, so dito, papansin po natin nag-add po ng 3 para makuha yung 6. So, try natin na mag-add tayo dito sa 3/8. Kung makukuha natin tong 3/4, para ganun na po yung pattern natin. So, 3 over 8 plus 3. Okay. So, basically, ang sagot po dyan ay 3 and 3 over 8 kasi nag-add lang po tayo ng 3. So, 8 times 3 is 24 plus 3 is 27 over 8. So, ang layo po dito sa 3/4. So, mali po yung pattern na mag-add tayo ng 3. So, maghanap pa tayo. Maybe pwede po siyang mag-multiply ng 2 para makuha yung 6. So, try po natin na mag-multiply din tayo ng 2 dito sa 3 over 8. Kung tama po na makukuha natin tong 3, 4. So, erase ko lang po yan para malinaw po yung ating screen. So, dito, try po natin yung mag-multiply tayo ng 2. Okay, so 3/8, 3 over 8 times 2. Multiplication of fractions, multiply nyo lang po yung numerator and denominator. So dito mayroon 1 yan kasi whole number po yung 2. So 3 times 2 is 6 over 8 times 1 is 8. So pwede nyo po yung simplify by getting the greatest common factor, which is 2. So divide lang po natin na ng 2. Divide lang natin dito ng 2. Okay. The answer is 6 divided by 2 is 3. 8 divided by 2 is 4. So, tama po yung pattern natin. Dahil nakuha po natin yung 3, 4. So, ang pattern dito, para makuha itong missing, i-multiply natin by
2. So 3 4 times 2. Multiplication of fractions, pag-multiply lang po yung numerator at pag-multiply po yung denominator. Okay, so over 1 yan, dahil whole number yung 2. 3 times 2 is 6. 4 times 1 is 4. So simplify po natin ito by getting the greatest common factor na 2. So 6 divided by 2 is equal to 3. And 4 divided by 2 is equal to 2. So 3/2 yung sagot at tignan natin sa choices kung mayroon. At mayroon nga po. Ang sagot dito ay letter E, 3/2. Okay, I hope you got this one at nakuha po ninyo yung pattern at kung paano po natin nakuha yung sagot. And follow for more tips, updates, and tutorials for your coming exam. God bless.